What's up, guys? My name is Alvin. My name is Nika. And we are the Great Duo. So babe, ano gagawin natin today? Babe, today, we're going to unravel, we're going to unbox the newest toys in town. Kailangan may drum roll yan. The Diamond Bundle. Babe, ano ba yung Diamond Bundle? Okay, para sa mga hindi nakakalam kung ano yung Diamond Bundle, especially sa mga viewers natin, yes, the Diamond Bundle, ito yung newest package option na nilabas ng Gr8Life para ma-maximize yung income potential. Hindi lang income potential, para magamit din ng buong pamilya. Because health is wealth. Babe, I know you're very much excited, lalo na yung mga viewers natin, because today, we're going to unbox the Diamond Bundle. Woo! Woo! Ang laki. Saka din sobrang kulay. May paribon. May paribon effect eh, no? Saka matindi dito, di ba? Tignan mo naman, iba-ibang lahi. Yes. Siguro ito representing kasi kung saan bansa tayo mapupunta. Kasi, Saka maganda of dito course, pag Gr8Life for dito. International. Plus, meron pa, hindi pa nagpa... Itong pinaka-paborito ko, may pa-purple corn. Ayan, oh. So guys, ito yung Diamond Bundle 1. So ready na tayo buksan to? Excited na? Check natin yung bigat. Ito, babe, pares naman tayo nag-weights. At saka dito, babe, ito mo. Look, lahat ng product lines natin, the first 15 product lines natin, Correct. kompleto. Yes. Yan, diba? At nandito yung logo natin. Saka matindi dito, ang charap mo, may paribon. May paribon, guys. Para secured. So yan, dahan-dahan na natin bubuksan, guys. May mga paribon pa. Wow! Punong-puno! Grabe, kumpleto, pati supplements, lahat, lotion. Mga skincare products. Yes, napkin for you. Yeah, hindi pwedeng mawala yan. Grabe, babe, no? Sobrang daming naman ang Tsaka, box. number one, kumpleto na siya ng brochure. Nandito na rin yung ating mga price list. Of course, yung folder na nandyan na yung marketing plan natin. Tsaka nandito rin yung mga bago nating products. So we have the 3 kinds of napkins. Nandyan. Tsaka, babe, no, sa dami ng laman nito, nako, good for 1 year na yan sa buong pamilya. Hindi lang si tatay, si nanay, pati mga kapatid. Hindi ko Lahat na alam kumpleto. kung hindi pa sila magiging healthy na. Yes. Alam mo, babe, sa kasal natin, maganda ito pamigay natin. Oo naman. So meron din tayong mga supplements. So we have the glutathione, we have the superfood, and the spirulina. Nandito rin yung ating lotion. Siyempre, di mawawala yung plus. Our 2 types of soap, the kojic soap and the collagen soap. Yes. Nandito rin yung ating pinakaantay ng lahat, our toothpaste. Also, ang pinaka-favorite ko din, coffee. Para sa mga taong mahilig magkape. Yes. Sobrang dami pala talaga nito, no? Grabe. As in. Teka. Okay. Ayun hanggang hindi na siya. Parang may cabinet yata dito sa loob. Teka, babe, parang may nakita pa ako dito. Nako, Yes. babe, ito. Ano pa sa ilalim? Parang may kumigin na ito, babe. Ito na. Ito na. Of course, syempre, nakipag-tie up sa atin ng AXA. Meron kang free personal accident insurance na worth 100,000. Grabe, babe, no? Ganito pala karami yung laman ng Diamond Bundle Option 1. Magkano ba yung bundle natin? Nakakatuwa dito, di ba, ganyang karami yan. Ito nagkakahalaga. Product worth, 123,000 pesos. Grabe, ganun. Katindi, di ba? lang for as low as 111,916 pesos. So, sulit. Hindi lang sulit na sulit. So, babe, ano ba yung mga kasama dyan? So meron tayong 10 soaps, collagen soaps. Meron din tayong 10 kojic soap. And then meron tayong 10 na lightening cream. Meron tayong 10 night repair cream. Yes. And then meron din tayong 10 coffee. And then meron tayong 10 amazing. Wow, din pinaka-favorite ko yun, the purple corn drink. No? And also, Supplements naman. yes, of course, siyempre hindi mawawala dyan yung ating 12 bottles ng It Enhances Gluta, 12 bottles ng, naku, sobrang favorite ko to, Our It Nourishes Spirulina, and 10 bottles ng It Protects Superfood. Siyempre, hindi magpapahuli dyan yung 10. Yes, Diba? isa sa mga pinaka-favorite ko, 10 toner. Yes, and meron tayong 10 lotion na meron tong SPF 30. Ganda na lalagyan natin. Yes, ito, no? sobra. Yes. At meron din tayong 10 for panty liner, 10 for, ito naman is for Ay, night pad. alam mo kami sa And then meron din po tayo for day pad. Alam nyo guys, no, yung mga girlfriend niyo, wife niyo, bilan nyo nito, naku, hindi sasakit ulo nyo. Hindi nasasakit ulo nyo. Iwas discriminate. Plus, ang pinakamaganda kasi dyan, kasama na rin yung ating, of course, yung mga brochures, yung mga gamit nila pag nagmamarket. Kasama na dyan yung ating mga price list. Plus, yung folder natin na kompleto, na nandun na rin yung ating marketing plan. At ang pinakamaganda dyan, Okay. meron kasama 100,000 accidental insurance policy. Wow, that's good for 1 year. Renewable naman yan. Ganyang katindi yung laman ng ating Diamond Bundle.
Again, magkano halaga? For as low as 111,916 pesos. Pero ang product worth na makukuha natin is nasa around 124,000 pesos. Grabe, di ba? Sobrang sulit talaga yung laman ng diamond bundle. Imagine, ang product worth na makukuha natin nasa 124,000 pesos. Pero sabi nga natin kanina, 111,916 lang siya makukuha. Yes. Tsaka babe, gaano ba karami yung makukuha nila pag binili nila yung diamond bundle? Nasa around 154 pieces. Nasa around 154 pieces. Kasama na yung mga brochures natin. Ito, brochures, kasama na yung ating price list, yung ating pinaka-folder, nandiyan na yung marketing plan. And ito kasi, babe, ang pinakamaganda dito. For example, tayo mag-start ng family. This is good for 1 year na 1 year, magagamit ng buong pamilya. Hindi lang ikaw, pati pamilya mo, healthy. Yes, for mom, dad, even your lolo at lola, mga pinsan, lahat pwede. And lalo ngayon, di ba? Malapit na yung holiday season. Yes, Christmas. So maganda ito mga pang-regalo. Yes, perfect pang regalo, di ba? Something blue, o di ba? Something green, something red, o something violet. Daming blue, something purple. Lahat, kumpleto tayo dyan. Kaya ang maganda dito, kapag kumuha ka ng diamond bundle, yung product inventory mo, mas maganda, mas malaki. Yes. Mas worth it ang Tama. Tsaka babe, ang pinaka-gusto ko talaga dito, of course, meron siyang kasama ng 100,000 personal accident insurance only from AXA. So guys, we encourage you na ito na yung kunin nyo, yung diamond bundle. Kasi sulit yung 111,816 nyo, and then yung product inventory nyo, sobrang dami pa, na magagamit ng buong pamilya. Yes, more value for money. So kailangan guys, huwag na kayo patumpik-tumpik pa. Avail your first diamond bundle now. By the way, again, my name is Alvin. My name is Nika. We are from the Great Duo. Choose Diamond Bundle. Choose Great Life.